Intayon makidamag kadigiti issues ti pagilian apag ti diniskoteran ti kadwan. Topiko para kadigiti umili ken sangkalubungan. Daytoy ti Topiko iti IFM News. Idanon pa ikata kayo dagiti tips ken adal para iti naldaw. Topiko iti IFM News. Manipon iti pagtaltang kanyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawan. Topiko. Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Batuyo. Topiko. Oras si Tindero Pilipinas, alas 5:39. Hello ko na kayo amin nga sa pada mga idol nga agabibuya iti IFM News. Iti man kitaan idol lagren. Ito ayan bagami lang apo nga pag-share. Pag-share man apo dito Facebook Live. Ito na ito agundaway. Cory. Cory? Cory ko na nito. Ni Cory ngayon. Panahon ni Cory. Panahon ni Cory ka? Gusto ba? Ay, okay. Ang kanya-kanya kay Idi. Oo, ano lang po di Jai? Laban. Okay. Now you know, mga idol. Laban. Oo. Tabok na ni Ugi. Ano ni Ugi Alcacid doon? Yaya. Kasi kami naman loser. Basta kami nga nagpana di Idi. Nang surataan. Ayaan. Ang sigat may isa. At ako na nagpagsurat Idi. Ni Yaya kan ni Kwa. Ni Ugi. Apa kasta mo dito? Ada talikod. Ay, kasta. Police reports. Ay, police reports ko nga. Police patrol. Alright, ito tagong damay. Hello, kaya mawari. Ken karakitag bibuyan ni Ma'am Ophelia Bagawisan. Ano yung bagabigat mo, Ma'am? Ken... Alright, sino ba? Hindi kita nagbibuyan na tagon ni Fema Dancel Pascual. Ni Daisy Juan, yung magabigat mo, Ken. Kablawak mag Idol Glenn, dati nasagang ba? Or nakita mi? Ijay na po gagaw Cold Spring Inikalman. Dagitay grupo ni Apo Mayora. Iti pasok yung Ilocos Norte ni Apo Mayora Etelin Aguinaldo. Good morning. Amin na sa kapano. Dagitay LCW. Local... Daka mo DJC. Basta Women DJW. Local Council of Women sa. Basta ito na nga bakapo iti kinikini. Kaya nakasama natay Zumba. Champion da kanat kinikini. Isa talagang pagpapanakal ni Rem si Tingalma. Champion ba? Congrats! Kasi dapat kahit Jure sangka ba silang Jure pati day nang aba ito ka puro ka kwa. Talaga? Ay tama mo kayo. Yan hindi DJ ayami tagiling DJ. Di babae may nga talaga nga nagkwada. Iso da mo ti champion ka day di sala-sala ti ko. Ti kakasta di jay no. Sumba? Ay kasla kwa isuda DJ wala naka-fit damot basta kasi third place kami iti Zumba. Tapos sa champion iti Kinni Festival ko na ni Ma'am Etelin. So very good. Naraman namin congratulations ma'am. Lechon. Congratulations po. Congrats. Ay nagbibuya ni talaga ni Idol Glenn ni Ma'am Gigi Lisa Tambang na nakita ni Madam Kalman. Good morning ma'am. Good morning ma'am. So di kita dapat nga may pagpanagkel. Yes, so magpanakal nga kita nakikinig nga nanang kad babae. Dapat ituloy-tuloy yun data kasi kita aglalalaw na makita man digijay lalakay dan apo talaga mo nga ko. May in love naman nun. Talaga di ba? Apo ada mo gayam kasi kakini mo dahil bakit kukunan. Di nga men. Good morning kina kay apo Agandad ka to rabi ko. Agsumbatan ko abi bakit? Orang kamu nang kinik pa ganana. Di ba? Kaya kaya amin nga sa kapada dapat good vibes lang tatagong daway kasi umuna Friday, sumaro no, agrol back into no Tuesday, kamay katlo akat siyempre
weekend man mga idol. Origayam kasti ka nga to na idol Glenn aya iti kuryente dito petrolyo akat adalat amot dagiti taao nga agturong ka dagiti malls kunjay. Adulat Compare mo ka dagiti mga tao. Siguro madala agpalamiis, di ba? Actually di Rabi ay kalman gaya man kadayon kamukam ni Abi. Ngam na pa kami di Rabi medyo madlaw mo nga digi tao aduda idi ka sa bagay holiday mga holiday di kalman. Adu ti tao aken hamang ano dayjay bagada nga krisisita awan nan day madi mapatawan hanggang sila kung idi panawan ti pandemya tadi ka mo makarwar at awang nga talaga tao tamul at siyempre ka pandemya kita taga damat ti anya mo dito yung mapalubusan tayo mo antay umot nga naka-lockdown or what kaya pwede naman imbes nga i-confine mo tabagi iti krisis ka dito nagtabalayo hindi ka agwa i-com dati bagi i-divert mo mabalik ka nga no anyaman ti pagragsakan ta bagbag hindi ka ita beaching ka ita malling ka takwata total nakangingin na ti ko ang subli ko mga idol Glenn dati presyo iti gasolina or one gasolina nga di ba ano tatan 100 plus di ba ang subli ko mga dati nga 60 60-50 amom de diba? Hindi kayo namin siyang aldaw na panan nakidembo ka de ka anak akot at ni may isang alay na sursuro ki nga digi di man dagi agi share no ay dagi message kasi diba among balasan ko nangina ti gasolina madi ka payagas asawa kasi agdemo anak ko rin ubing ka pa yung balasak ko madi ka pa lagas asawa nangina gasolina dito lang lagi pa Anot correct na nga ito. Gasolina kanta pa. Nag-asawa na. Mamalinaw at magmag na. Apa yung motor na magnataay. Ala po. Jay. Diyan mo, amin sa na-idol Glenn. I-connect dati gasolina. Amin ka nung nga dati. Di dyan muna. Di dyan pa nagkasara ko na. Di dyan ag ka-baby. Actually, dito yung dito yung pinagbaba na matkid di. Medyo na ano dito medyo bimasite pressure ti government ka na imagine aging na pa Abril dito yung tultulugan katulad na dito pa tumayon kasi but the pressure para kadagiti gobyerno kat nakarumet at least bimasit lang tatalaman roll bakit yes at least isuda day kat napilangan tabi mababas at makita mo Idol Glenn kat agbasa kat comments grabe pabasulan dat presidente pabasulan dat giti senador pabasulan dat giti adati House of Representatives diba yung taong agdepender lang ti wag ti kasta ti ubrada di agpapabasol latta aglalo no ko di mo makita sinumot siguro nga administrasyon adala ta dagiti pabasol di ba sa kailangan isuda sa amin mat nga kuano daduma te pinagpabasol di mo makita ta bagbagida nga bubraen da di ko i-work out data no anya man tigiya da tapno titinulong tayo nga ma-anti siya paran mo kuan data they know nothing about it di ba sano talaga nga ignorante ka talaga nga managrason ka talaga ka na ignorante ka karuta wala mo ka dahil di sa ka sa no anya apa yung pasama ngumno talaga nga nag-research ka man mawatan data yes alright mga idol ito tuloy na ito pa hindi nga intiman pagsasalitaan kalapasan na hindi ang pamalagip oras ito Intero Pilipinas alas 5:47